Hi guys, good afternoon. Welcome to my channel. Please subscribe and like and my video and comment na rin. For today, magluluto po kami ng spaghetti. Please subscribe and click the bell button. Like, comment, and share my video. Thank you. Hi guys, please watch my new video. So here's the ingredients. 2 kilos of spaghetti sauce and spaghetti pasta. Ayan ang tatak, royal, bawang, hotdog, magic syrup, cheese, mushroom, pwede rin walang mushroom, then giniling, pork giniling, half kilo. Okay, then sibuyas, Nestle cream. Hiwain na natin ang hotdog. Itong hotdog, hiwain sa gitna para maliliit lang yung hiwa. Para hindi masyadong malalaki. Pag yung mga bata yung nagluluto, bawal kayong magbuka. Or may guide kayo na mas nakakatanda sa inyo. So, habang naghiwa ka ng hotdog, ng sibuyas, ng bawang, magpakulo ka ng tubig. Yan, tama lang. Then, haluan mo siya ng asin. So, ilagay na natin yung noodles at halu-haluin para hindi dumikit ang pasta. Halu-haluin natin ang pasta para hindi dumikit. Yan. Hayaan natin maluto. At linagyan ng konting asin at ng konting mantika para hindi siya magdikit-dikit. So, ayan, naluto na yung pasta. So, ayan natin siyang lumingin. So, magigisa na tayo ng pork. So, igisa na natin yung bawang, sibuyas, halo na yung hotdog at saka mushroom. At ihalo na natin ang sauce. Lagyan natin ng keso para mas lalong sumarap at gata. Or Nestle cream para mas gata. Haluan natin ng gatas. Diba? Para mas lalong sumarap. Pwede rin Nestle cream para mas masarap. Kaso, hindi nakabili. So, halo
sauce ng spaghetti. Love it. Let's eat, guys.